sa inyo lahat. On this video, I will show you how to make a DIY event banner in simple, easy, and budget friendly po siya. So yun, simulan na natin. Huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Step 1. Kumuha ng isang buong colored paper at gupitin sa size na 1/8. I use black para kitang-kita at bagay sa kahit anong kulay. Ginagawa mo! Step 2. Mag-letter cut. Pwede din mag-print kundi sanay mag-letter cut. Step 3. I-glue ang ni-letter cut sa magiging background nito. Kayo na ang bahalang pumili kung anong kulay ang gusto nyo. Step 4. I-puncture ang both top side nito at dito natin isusulot ang ribbon.
Step 5. Isulot na natin yung ribbon. Make sure na hindi pilipit para mas maganda tignan. Jaran! Tapos na ang DIY tipid and simple event banner. I hope you like it!